Napamatud-an na ang iyang abilidad sa acting gikan sa drama, action ug comedy, both for film and television. Busa sayranta ang sekreto sa malampuso niyang showbiz career. With us this morning mga kapuso ang nailhan natong machete o karon TikTok sensation mga cupcakes, Mr. Gardo Versosa. Mayong buntag, Sir Gardo! Maayong buntag, Cecil. Maayong buntag sa ating mga viewers, sa ating mga listeners, at sa ating mga cupcakes and TikTokers. Ayan. Kumusta po, Sir Gardo? Kumusta kayo and your family? Ito, awa ng Diyos. Okay naman. Kahit papano, kumbaga, positive pa rin. Yan, nakaka-survive naman, awa ng Diyos. This year po ba, ano yung mga naging unexpected joy or unexpected blessings na dumating din sa iyo nitong taong 2020? This year, siguro blessing in disguise yung TikTok kasi in a way, malaki yung naitulong noon for me, for my family sa work kasi like syempre parang kapag binibigyan ka ng work, di ba, ang una nilang kinukuha is yung parang kumbaga kung sino yung ni-clamor yung mga tao, kung sino yung parang naaalala palagi. So, I'm very thankful kay Papa Jesus kasi hindi sinasadya yun yung pangyayaring yun This time, Sir Gardo, pag-usapan natin yung mga TikTok videos nyo din during your lock-in taping for the first Yaya, itong bagong series nyo. Kumusta yung experience during your taping? Yes, masaya yung sa set ng first Yaya. Parang like nung unang dating ko pa lang, parang sabi nga ni Direk LA, ayan na yung si Muno ng TikTok, sabi. So, kumbaga parang pag nagkakaroon ng chance na may mga breaks in between, yun, tinatanong ko sila kung gusto na naman nila. And then kahit yung mga crew, nakakatuwa kasi nung una nahihiya. And then sabi ko, okay lang yan. Sabi ko, tayo-tayo naman, masaya tayo. And then sabi ko, yung iba, may mga asawa. Ayun yung ba nun? Sabi ko, makikita ng mga asawa nyo. Ayun, and then so nakakagawa naman kami ng mga TikToks in between takes. So masaya din kumbaga hindi yung parang nagwo-work ka and then may iniisip ka na mabibigat. So ito kumbaga happy set, positive lahat. Pero Sir Gardo, dito ba sa first Yaya, ano po yung magiging role nyo dito? Ako yung parang sa madaling salita, ako yung kontrabida sa buhay mo. Kung sirain yung yung administrasyon niya, gusto kong mawala siya sa posisyon. Pero pinapakita ko sa kanya yung kabaliktaran. Like, kumbaga, napakita ko na all-out support ako sa kanya. And then, nakakampi ko siya. So, abangan nila kung parang paano yung mga magiging twist and turns ng kwento. How is it working po with Sanya Lopez and Mr. Gabby Concepcion? Si Gabby, kumbaga kasi hindi mo na matatawaran yan. Kumbaga matibay na haligi na ng industriya yan. So, parang nung nakapag-work kami sa First Yaya, ang dami ko rin natutunan na parang bukod sa tungkol sa industriya, and kahit maging sa personal na buhay. Si First Yaya naman, si Sanya, nagka-work na kami sa bago pa namin ginawa yung First Yaya. And then, nagkaroon na rin kami ng TikTok na nag-trending din before. So, kumbaga, second time around na namin ni Sanya. Please, thank and invite everyone po sa bagong series nyo. Oo, Cecil, sa darating na 2021. Nako, ito po, kumbaga, simulan natin ang positivity. And isa sa mga mag-aandog na palabas sa inyo ng napakasaya at bonggang-bonggang positivity sa 2021 ay ang First Yaya. Pinangungunahan po yan, syempre, ni Miss Sanya Lopez. And then, ang kanyang magiging katuwang na si Gabby Concepcion. Gusto ko sana ako kaso sila daw Hindi kami ni Gabby kami ni Sanya. Hindi, joke lang.
So yun, abangan nyo po yan and siguradong mauhook po kayo dyan. Aabangan po talaga namin yan, ang first Yaya, Sir Gardo. It has been a very fun Yes, interview. Leslie. Oo, and aabangan ko rin yung TikTok natin. Sige po, next year. Thank you, Sir Gardo. Hoy, Maraming next salamat. week, malapit na yan, ha? Kahit Ilang dyan natin oras? gawin sa Cebu, pwede. Sige po, sige po. Soon. Dagang Yes, thank salamat. you so much. Oo, dagang salamat.